So, nakagawa lang ako ng 60 pieces. Pero may mga irarap pa po ako ngayon. Kasi may mga 120 pieces na order ako. So, 60 pieces po yung gagawin ko today. Sana, matapos ko kaagad. Matrabaho yung paggawa ng ingredients. So, may binili ako para mapadali yung ating trabaho. So, baka ngayon So, ipapakita ko sa inyo later. Pero, yun yung in-order ko. Katas po ng katas ng pagtitinda natin ng lumpia dito. Talagang I keep track of the lumpia expenses and also yung profit, ganun. Kasi nung una, parang wala lang kasi, I enjoy making lumpias. But then, nung nag-umpisa kasi, yung family lang ni Ruth yung ginagawan ko ng lumpia or kami dito sa bahay. But then, I thought, oh, why not, kasi nasasarapan yung mga bisita namin. So, I thought, itry ko kayang itry ko kayang itinda ba? So, yun, nag-post ako na mag-start ako magtinda. Yung kapitbahay namin, nag-order kaagad siya ng mga 90 yata. Yun, 90 pieces. So, yun na yung start. Tapos, after a bit, medyo, tahimik na. So, sabi ko, baka lang yun. Baka curious lang sila or gusto nilang matikman yung luto. Tapos, nag-post ulit ako after 2 months yata yun. Or sa December na, nag-post ulit ako. Tapos, nag-order na naman sila, ganun. Tapos, dumami yung orders, guys ba? So, sabi ko, sige, mag-post pa ako. Baka para sila ba, malaman nila na nagtitinda ako ng lumpia, ganyan. So, nag-post ulit ako and then may mga nag-message. So, every week may mga orders na po ako. So, kahit papano, may konting income naman. Na, ang importante, yung sabi ng mister ko, ang importante, nag-enjoy ka ba sa paggawa ng lumpia? So, nag-chika lang tayo, guys, no? Kasi, naglalaro pa si Ana ba? Later pa ako mag-wrap ng more lumpias kasi matutulog si Ana so may time ako. A few moments later. Ang aking kanina, battery. So, charged na siya. Dito na si Ruth. And nag-dinner na din kami. Easy lang. Kidling na lang ang natira. Tapos nag-burger, what else did we eat? Fries. Cassoufflé. Hindi ko mapakita. Next time, pakita sa inyo yung cassoufflé. So far, yun yung pinaka-paborito kong Dutch snack. Saan dito? So really really sharp. This one too, watch out. Yeah. Right, I'll just keep it here. Anna! Click. Okay, I figured it out. Yeah. Hey, Anna. Later, itetest namin yung binili ko na food processor. Check natin. Mamaya. Why am I here? I'm trying to get a tripod, a smaller tripod. Anna is still, of course. Anna is watching her show. Kasi may mga ginagawa kami. So, yun na. I'll separate the vlog, maybe unboxing and also trying out the food processor. So, maglaro muna kami. Nagligpit na si Mr.
Ang kalat ng bahay. So, yun na yung ating vlog and I hope nagustuhan nyo yung na-vlog. Short ba? Hindi ko alam. Check natin sa edit. So, yun na yung ating vlog. Please don't forget to like and subscribe sa amin channel. Hana, say bye-bye now. Anna! Anna! Oh, she's looking for a toy. Anna, Mama! Bye-bye. Duy, mush-mush babush. Pabush, papa. Babu!